NMAX version to mga katropa, i-repair natin. Yan yung ginawa ng taga Pampanga. Ngayon uulitin natin yung kanilang gawa. At ito naman NMAX version 1 dito, no? NMAX version 1 ABS repair, i-repair din natin. Taga La Union yung may-ari ng motor na ito. So ang gagawin natin dyan ay i-repair natin kasi mayroong error 21 yung kanyang bolt. Ito yung kanyang bolt, oh. So hanapin natin dyan kung ano yung problema dahil nagkaroon siya ng error 21. Tapos syempre pag nagre-repair ng ABS, papalitan na rin natin yung kanyang carbon brush, bearing, i-declogging natin at syempre lilinisin. Yung declogging pala mga katropa, kung gusto nyo bumili, kung nagre-repair na kayo ng ABS o balak nyo mag-repair, kung gusto nyo bumili ng declogging, i-PM nyo lang si Rosales. Itatag ko yung kanyang pangalan sa taas ng ating video description para makabili kayo ng pang declogging. Effective yun, pang tanggal bara ng ABS.